Magandang gabi sa inyo lahat, mga minamahal na kapatid, mga kaibigan, mga kasama, at welcome po sa ating online Bible study sa gabing ito. At ito po ang inyong lingkod na muling makakasama, Brother Roland de la Paz. At sa ating pong pag-umpisa, tayo po ay mananalangin. Ama naming Diyos na nasa mga langit, salamat po sa isang pagkakataon na muli kami inyong inipon upang aming pag-aralan po inyong mga salita mula sa banal na kasulatan. Tulungan niyo po kami na ito'y aming maintindihan ng lubusan sa pangunguna po ng inyong banal na Espiritu at nawa o Diyos sa makalangit na pangunawa ang siyang aming makamtan. At pagpalain niyo po ang aming mga tagapakinig, tagapanood, nawa ito po'y magkaroon ng bisat kapangyarihan sa buhay ng bawat isa. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang laban sa inyo. Ito po ang aming dalangin alang-alang sa banal na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Sa muli po ay magandang gabi sa inyong lahat. At sa gabing ito ay meron po tayong topic na napakaganda. At ito po ay dalawang bahagi. At ang unang bahagi po ay ating pag-uusapan ngayon. At ito nga po ang The Old and New Covenants. Ang bago, ang luma at ang bagong tipan. At tayo po nasa topic 203 na. Nawa ang mga topics po natin, pag-aaral natin ay maging pagpapala po sa bawat isa. So tayo po ngayon ay mag-uumpisa na sa ating pag-aaral. Ang covenant, by definition, bagamat sa isang ating pong presentation ay nakita nyo na yung kanyang definitions ang ayon po sa mga dictionaries na ating ginamit. Ngayon po ay dagdagan po natin ang definition. A covenant is a formal and serious agreement or promise. Ito po isang seryosong pangako o yung tinatawag po na pakikipagtipan, pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. At ito po ay nga ang tinutukoy po nito ang ating pakikipagtipan, ang ating pangako, ang ating sa ating pinaka Diyos na lumalang. At ito po ay seryoso nga. Ito po ay ang napakahalaga, lalong higit po kung ang pinag-uusapan po ay ang ating kaligtasan. Kaya ang Old and New Covenants, ito po ay minsan ay nagkakaroon po ng misconception. Minsan ay napagpapalit natin o kaya hindi natin naitutugma kung ano ba talaga ang gusto sabihin po ng banal na kasulatan. Kaya nga po natin ito pag-aaralan. So the Bible is divided into the Old and the New Testament. No? Yan po ay malinaw sa atin. At ito rin po ay pwede nating sabihin o we can also refer to them as Old Covenant and the New Covenant. Kaya nga sa Bible, kung meron pong Ark of the Testament, tinatawag din po siyang Ark of the Covenant, doon po sa most holy place sa sanctuary. Kaya nga ang Old Testament and New Testament ay sila rin po ay tinatawag po na Old Covenant and New Covenant. Kaya ito po ang isang background ng ating pag-aaral upang maging malinaw po siya sa ating mga kaisipan. So ang bagong tipan, the New Covenant is a covenant of grace. Ang bagong tipan, ito po ay tipan ng biyaya. At ganito po ang ibig sabihin niyan is unmerited favor, wala po tayong tinatawag na gagawin. Wala po tayong bahagi. Ito nga yung justification by faith. Pwede nyo tunghayan sa ating YouTube channel, yung 3 steps to salvation or of salvation. Justification, sanctification, and glorification. So ang biyaya ay meron din tayong topic dyan. Pwede nyo pag-aralan o balikan. Ito nga po ay galing sa Diyos, kaloob o regalo. So ngayon, ang ating pong pag-uusapan dito, it introduces Christ to the sinner as his only hope as a transgressor of the law. No? So, ang biyaya o ang bagong tipan ay muling pinapakilala ang ating Panginoon na siya lamang po ang tanging pag-asa sa lahat po ng sumalangsang sa kautusan o ang lahat na nagkasala, na tayo po yun. So through the New Covenant, sa pamamagitan ng bagong tipan, the way is open for the forgiveness of sin and the assurance of paradise. So sa mga tweed, ang bagong tipan ay binigyang daan upang
magkaroon po ng pagpapatawad sa ating mga kasalanan at ganun din ang katiyakan ng kaligtasan. So, patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Dito po sa Jeremiah chapter 31 verses 31 and 32. Ang sabi po ng Bible, "Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah." Na ito po ay hinango sa matandang tipan, si Jeremiah na isang major prophet, ay sinulat po ito. Ang sabi po sinabi ng Panginoon, "Ako ay gagawa ng bagong tipan sa sambahayang Israel at sa sambahayang Juda." Na alam natin nung panahon po ni Solomon, pagkatapos po namatay ni Solomon, nagkaroon ng division of Israel. Merong 10 tribes ng North Israel and 2 tribes of Southern Israel. Ang North ay naging Israel, ang South ay naging Juda. So, ang sabi po ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Jeremias ay gagawa po siya ng bagong tipan sa kanyang bayan na alam natin sa bagong tipan, sa New Covenant, sa New Testament, ay ito'y tumutukoy sa hindi ang nation o ang bayang Israel, kundi ito po yung mga mananampalataya. Kaya kung natunghayan niyo po yung unang yung ating presentation, bago po dito yung huli nating presentation, maunawaan po natin yon. So, verse 32, "And not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt." Yan po, "My covenant which they broke, though I was a husband to them, says the Lord." So dito sa verse 32, lalong magiging malinaw po siya. In-underline na po natin yung "my covenant which they broke." So sabi po dito, "I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt." Ito nga po yung ancient Israel na nasa ilalim po ng pagkaalipin or bondage sa Egypt. At sila po sa pangunguna ni Moses ay sila po'y pinalaya mula sa pagkaalipin at sa pamamagitan ng instruction natin ng Diyos kay Moises. So sabi po, "My covenant which they broke." Ang aking tipan, ang aking agreement na kanilang sinira. "Though I was a husband to them." Sa makikita natin sa Exodus chapter 20 verse 4 hanggang 6 ay itong second commandment, "For I am a jealous God." So, dahil po ang relasyon ng Diyos sa kanyang bayan ay parang mag-asawa. Yung relationship, mahal na mahal po tayo ng ating Diyos. So, makikita natin ngayon, "Though I was a husband to them." Bagamat siya daw ay parang asawang lalaki, ay sinira ng Israel na itinuring na isang babae na ang kanyang pakikipagtipan o pakikipag-asawa o relationship sa ating Diyos. Kaya, ang sabi ulit, in-underline natin, "My covenant which they broke." Kaya merong bagong tipan na gagawin dahil may sinira noong una. O sabi sa susunod, verses 33 and 34. "But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days." At ito ang aking gagawing pakikipagtipan sa bayang Israel, says the Lord. "I will put my law in their minds and write it on their hearts." Ano yung bagong tipan na sasabihin? Ay ilalagay ko ang kautusan sa kanilang isip, sa kanilang mga puso, "And I will be their God and they shall be my people." At ako'y kanilang magiging Diyos at sila ang aking magiging bayan. Verse 34. "No more shall every man teach his neighbor." Wala na magtuturo na sino man sa kanyang mga kapitbahay, sa kanyang kapwa, "and every man is brother," ang magkapatid, "saying, Know the Lord, for they all shall know me, from the least to the greatest of them, says the Lord, for I will forgive their iniquity and their sin I will remember no more." So yun po ang sinabi ng banal na kasulatan sa Jeremiah chapter 31 verses 31 hanggang 34. Makikipagtipan muli ang ating Diyos sa kanyang bayan na sumira sa kanilang pakikipagtipan sa ating Diyos. At patatawarin, isusulat sa kanilang puso't isipan at patatawarin sila at itinaalalahanin ang kanilang mga kasalanan.
Hindi na kailangan ituro sa kanilang mga kapwa. Ang magkapatid hindi na kailangan dahil nakaukit, nakasulat na sa mga puso't isipan. So tayo magpapatuloy, dito po makikita natin. So here's the basis of the new covenant. Ito po yung nagiging basehan ng bagong tipan. God's law is no longer written on tables of stone, hindi na nakasulat sa dalawang tapyas na bato, kung hindi nakasulat na po on the fleshly tables of the heart or mind. Dito na po sa isip at sa puso nakasulat o nakaukit ang kautusan ng ating Diyos dito po sa bagong tipan. So sa Romans chapter 8 verses 6 and 7, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can be. Kaya makikita natin dito, bagamat ay sinulat na sa puso't isipan ng Diyos, sa kanyang bayan, sa bagong tipan, makikita natin merong carnal mind. Carnal is the opposite of spiritual. Merong common na kaisipan na hindi spiritual, hindi maka-Diyos. Kaya ang carnal mind na ito, hindi po siya, sabi dito, magpapasakop, magpapasailalim sa utos ng Diyos o sa kautusan ng Diyos o sa 10 kautusan. Kaya ang carnality o yung pagiging makasalibutan o yung pomo ng kaisipan ay magbubunga po yan ng kamatayan sa darating na panahon kung hindi magiging spiritual minded. No? So makikita mo po natin yan ay kahit sa bagong tipan, kung hindi mababago ang kaisipan na nag-aangking bayan ng Diyos o mananampalataya sa Diyos, alalahanin natin, hindi na po ito mga Hudyo, mga Gentiles, sinulat nga po ni Pablo sa mga taga-Roma. So sa mga tweet, hindi na po specific ang Israel as a nation, kundi to all the believers that are scattered abroad. So James chapter 1 verse 1. O kaya to all the tribes of the 12 tribes of Israel which are scattered abroad. Nasabi po doon. So ngayon, patuloy po tayo. The Old Covenant, balikan natin yung lumang tipan o lumang pakikipagtipan. The Old Covenant was an agreement God made with Israel to demonstrate to them their weaknesses and their entire dependence upon Christ for power to keep God's law. So ang lumang tipan, sa madaling salita, kung ating pong papaliwanag pa ng konti, ay isang pakikipag-agree o kaya po pakikipagtipan. Ay yung pong nagkaroon sila ng nagsumang-ayon ang dalawang parties, dahil nga ang covenant is an agreement of two parties, two or more parties. Sabi po dito, upang maipakilala ng Diyos ang kahinaan ng kanyang bayan at sila'y umasa sa ating Panginoong Kristo upang magkaroon ng kapangyarihan at masunod nila, matupad nila ang 10 kautusan o ang utos ng Diyos. They promised to obey. Sila po'y nangako na sumunod and meant it. At talagang yun naman ang gusto nilang gawin. But discovered that obedience was impossible in human weakness. So that's why kanilang natutunan at naalaman na ang pagsunod ay imposible kung sa sarili lamang ng tao siya ay gagawa o susunod. Kaya in Exodus chapter 19 verses 5 and 6, tingnan po natin. Now, therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people. For all the earth is mine, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel. So ngayon, kausap ng ating Diyos, si Moses, ito ang sasabihin mo sa bayang Israel. Na kung inyong susundin ng aking tinig at pa rin ang ating tipan o pakikipagtipan. Ikaw ay magiging natatanging bayan sa lahat ng mga bayan. At dahil sa ako nagmamay-ari ng sanlibutan o ng mundo. Ayan po. At kayo ay magiging kingdom of priests. Yung pong ang tinatawag na kaharian ng mga saserdote at banal na bayan.
ito ang sasabihin ni Moses sa kanyang sa bayan ng Diyos. Ito yung sinabi. So verses 7 and 8. So Moses came and called for the elders of the people and laid before them all these words which the Lord commanded him. So tinawag niya lahat ng mga matatanda o elders sa sambayang Israel at sinabi sa kanila kung ano ang utos ng Diyos. Then all the people answered together and said, ang lahat ng mga tao nagsabi, all that the Lord has spoken, we will do. Lahat ng sinabi ng ating Panginoon ay aming susundin. So Moses brought back the words of the people to the Lord. So nananin po natin chapter 19 ng Exodus. At lalabas lang po nila sa lupain ng Ehipsyo. At dito po sa susunod na kabanata o Exodus chapter 20 ay ang pagsalaysay ng ating Diyos sa bundok ng Sinai ng kanyang 10 kautusan na sinulat mismo sa kanyang daliri at binigay kay Moses ang 2 tapyas na ito. Kaya ito po yung magiging senaryo. Kaya bago po yon, sinabihan ng ating Diyos si Moses na sabihan niya ang kanyang bayan. Tinawag ni Moses ang mga matatanda at sinabi sa lahat ng mga tao, ang sagot po nila, kanilang tutuparin ang lahat ng sinabi ng ating Panginoon. Sa Deuteronomy chapter 4 verse 13, ulitin lang po natin, and he declared unto you his covenant, at kanyang inihahag sa iyo ang kanyang tipan, which he commanded you to perform. Ano po yung tipan nito? Even 10 commandments, and he wrote them upon 2 tables of stones. So ito yung binigay ng ating Diyos kay Moses na kanyang sinulat na mismo sa kanyang daliri doon po sa bundok ng Sinai, at ito nga yung tipan ng ating Diyos. No? His covenant, yung 10 kautusan. So the covenant or agreement was that Israel keep the law of God. Ano po yung pagkikipagtipan? Ano po yung kanilang pinagsang-ayunan? Ang pagtupad ng Israel sa 10 kautusan. God's part of the covenant was good and perfectly reliable. Ang bahagi ng Diyos sa pagkikipagtipan ay tiyak po mabuti at ito ay maasahan. The people's part was to obey. Ang bahagi ng sambayang Israel ay sumunod, no? Sa kanilang pakikipagtipan, sa kanilang agreement, sa kanilang kung ano yung pinagsang-ayunan nila. But they could not, subalit hindi sila makasunod, even though they had promised sincerely to do so. Kahit sila ay nangako na kanilang tutuparin ng taus-puso. All that the Lord has spoken, we will do. Yun ang sinabi nga sa talata sa na ating nabasa kanina. At this was the weakness of the agreement. Ito yung kahinaan po ng tipan, ng covenant, ng testament. They promised what they had no strength to perform. Kanilang ipinangako na wala naman silang lakas na ito ay gawin. So, ito po ang naging kahinaan ng unang tipan. So, makikita natin, hindi ang Diyos. At kung hindi ang kanyang bayan. So, ay hindi rin po ang 10 kautusan. Dahil nga, ang sabi, the covenant, the God's part of the covenant was good and perfectly reliable. Ano po yung mahina sa kanilang covenant? Yung tinatawag na bahagi ng sambayang Israel. Na bagamat sila'y nangako ng taus-puso na sila'y susunod, ay hindi nila nagawa dahil nga sila'y gumagawa sa pamamagitan ng kanilang sariling lakas. Tingnan po natin ang susunod. Hebrews chapter 8 verses 6 to 8 sa New Testament ng Bible. But now he has obtained a more excellent ministry, inasmuch as he is also mediator of a better covenant. Sino yung mediator, tagapamagitan ng bagong tipan? Walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesus, which was established on better promises. For if that first covenant had been faultless, kung wala na pong kapintasan yung unang pagkikipagtipan, then no place would have been sought for a second. Hindi na kailangan gumawa pa ng bago o pangalawa. Because finding fault with them. So, hindi po yung utos o kautusan ang mali. Kung hindi yung pagkikipagtipan ng sambayang Israel na sila ay tatalima susunod ng taus-puso, subalit hindi nila nakayanan dahil nga merong kulang na faktor.
Sinikap nilang gawin ito sa pamamagitan nila ng kanilang sarili, subalit wala si Kristo. Kaya, because finding fault with them. Hindi po sa Diyos, hindi rin sa subject, o hindi rin sa sampung kautusan, kundi sa tao mismo, sa sambayang Israel. He says, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. So ito po ay hinango doon kay sa Jeremiah chapter 31 na ating binasa kanina. So here is stated clearly that the fault of the broken covenant was with the people. So hindi po yung Diyos. Hindi po rin yung subject o yung sampung kautusan, kung hindi ang tao. Siya po ang nagkamali, ang bayang Israel. Not with God, of course. But He promises a better covenant, a new covenant. Dahil mahal na mahal ng Diyos ang bayang Israel, ay siya nangako ba ng mas mahiging pakikipagtipan. Ito nga ang new covenant na tatawagin natin bagong tipan. At ito po ang napakahalaga, lalo na sa panahon po natin kasalukuyan. Basahin po natin ng Exodus chapter 24 verses 3, 7, and 8. Balikan natin ang lumang tipan. So Moses came and told the people all the words of the Lord. So lalahanin natin Exodus 20 and commandments. Ngayon nasa Exodus 24 po tayo. And all the judgments. And all the people answered with one voice and said, all the words which the Lord had said, we will do. Inulit po nila ang kanilang sagot. At ang sabi, then He took the book of the covenant. So, dito makikita natin kung doon sa Exodus 19 at Exodus 20 ay ang 10 kautusan. Dito po, yes, the book of the covenant, ito po yung book of Moses or ceremonial laws. Ito po yung mga tinatawag na the feasts of the Israelites. No? At makikita natin yan sa susunod na slide. So sabi po dito, and read in the hearing of the people. And they said, all that the Lord had said, we will do and be obedient. Doon sa 10 kautusan, ganyan ang sinagot nila. At binigyan ng ceremonial law ng ating Diyos upang ma-develop ang kanilang pananampalataya. Sila'y maghahain ng hayop ng tupa o anumang hayop na malinis ang ayon sa requirement o kahilingan ng Diyos. At kailangan ay merong pananampalataya. Dahil sinabi rin po sa aklat ng Hebrew, walang kapangyarihan doon sa dugo o ng hayop, kung hindi doon sa dugo mismo ng ating Panginoon. Dahil ito'y simbolo ng kamatayan ng ating Panginoon. Kaya ang sabi po dito, and Moses took the blood. Kinuha po ni Moses yung dugo at kanyang ibinisik, sprinkled it on the people, and said, this is the blood of the covenant which the Lord has made with you according to all this word. So yan po ang sinabi ng banal na kasulatan at binisik nga ni Moses ang dugo. No? At ito sabi, ito yung dugo ng pagkikipagtipan ng ginawa ng ating Panginoon. At ito nga po ang nangyari sa panahon na yon. So sa 10 kautusan at maging sa ceremonial law, the Mosaical law o the law of Moses, nagkaroon po ng pagkikipagtipan ng Diyos. At ang nangyari nga ay nangako nga po itong sambahayang Israel. So ngayon tayo magpapatuloy sa ating pag-aaral. Exodus 32 verses 7 and 8. And the Lord said to Moses, go get down. After 3 days lang po, no? Magkaraan ng pakikipagpanuli ng instruction ni Moses sa sambayang Israel. For your people whom you brought out of the land of Egypt have corrupted themselves. They have turned aside quickly out of the way which I commanded them. They have made themselves a molten calf. Gumawa sila ng ginintong luya. No? And worship it and sacrifice to it and said, this is your God, O Israel, that brought you out of the land of Egypt. Katapos po nilang nangako doon sa 10 kautusan at sa salita ng Diyos, ang unang tipan na kanilang pinagtibay. Ngayon, katapos naman doon sa Book of Moses o ceremonial law, sila'y nangako na sila'y susunod. Karaan lang yun ng ilang araw, kaya po sila'y gumawa po ng Diyos-Diyosan. Kaya, ano pong nangyari?
The old covenant was a covenant of works which Christ, the only mediator of righteousness, had been excluded. Kaya sila'y nakipagtipan sa ating Diyos, subalit ay ano po, ang covenant of works na ito, yun nga, kung sila'y maghahain. Subalit ang ating Panginoon na siyang tagapamagitan ng katwiran at upang sila'y ang bayang Israel o ang tao ay magkaroon ng access o kaya siya'y makakalapit sa ating Ama, ay kanilang isinantabi. So yan po ang isang factor na mapapansin natin bakit kailangan pa ng bagong tipan. No? So tayo magpapatuloy dito po sa ceremonial laws, Old Testament. Tinuruan na sila ng ating Diyos sa pamamagitan ni Moses at ni Aaron, siya nga po yung mataas na saserdote, ang mga Levita, ang mga saserdote, sila po ang nangangasiwa doon po sa santuario, sa pag-ahin at sa kaayusan sa loob ng santuario. Sila po, naiintindihan po yan ng mga Israelita na itong mga feast po na ito, ceremonial laws, feast of Passover, na itong tupa na kanilang papatayin ay ito ay sumisimbolo sa ating Panginoon. Na ang kanyang dugo na winisik doon po sa mga doorposts nung sila ay nasa Egypt. Ito ay kinakailangan upang pagdaan ng anghel ng kamatayan, the Passover of the angel of death, hindi masasaktan ang lahat ng mga may dugo sa kanilang doorposts o sa amba ng kanilang mga pintuan. At ito ng mga Feast of the Unleavened Bread, ito nga po ay ang kanilang kinakain na tinapay na walang hatong levadura upang sila po ay alalahanin nila ang ating Panginoon ay wala pong kasalanan. Bagamat siya ay mamamatay at dahil ang leaven, ang levadura ay simbolo po ng kasalanan. And then Feast of First Fruits, ito nga po yung simbolo din po na tinatawag na pagkabuhay na muli ng ating Panginoon. Huh? So, nakikita po natin ang relationship ng tinatawag na feast, andyan po ay simbolo po ito ng ating Panginoon Kristo. Kaya hindi nila nga isinari, he was excluded doon sa kanilang mga ginaganap na mga feast o mga pag-ahin o ceremonial laws. Dahil ito mga kinakailangan upang maging katanggap-tanggap sila sa ating Diyos dahil ito ay nangangailangan ng pananampalataya. Walang kapangyarihan yung hayop, kundi ang Panginoon. Yung dugo ng hayop, walang kapangyarihan, kundi ang kamatayan ni Kristo sa darating na panahon. Ito nga yung sa New Testament ng Bible. So, the Feast of the Weeks, ito nga po yung naging karanasan ng tinatawag nating Apostolic Church ng mga apostoles doon sa Acts chapter 2, yung pagbuhos ng unang ulan on the day of Pentecost. And then, the Feast of the Trumpets, ito po yung paghahayag na second coming ng ating Panginoon Kristo. The blowing of the trumpets ay nangangahulugan din po ng paghayag ng Ebanghelyo o ng pangalawang pagparito ng ating Panginoon. And then the Day of Atonement, ang Yom Kippur sa Leviticus chapter 16 ay nangangahulugan. Ito ay darating ang araw ng paghatol. No? At meron dalawang kambing. Yung scapegoat na sumisimbolo kay Satanas na ipapatong ang lahat ng kasalanan ng sambayang Israel at yung unang kambing na papatay na sumisimbolo sa ating Panginoon. Alam ng mga saserdote po yan, alam din ng mga tao, yun nga lang nang dahil sa kakulangan sa pananampalataya na ating matututunan sa susunod na slide. So, sabi po dito, the Feast of the Tabernacles, ito nga po yung sumisimbolo sa second coming ni Jesus Christ at ganoon din kung paano niya ngayon ay iipunin ang lahat ng mga maliligtas. Doon makakasama sa langit na bayan hanggang sa walang hanggan. So, ito po ang mga feast, major feast, the ceremonial laws o the book of Moses o kaya po yung Mosaical law na itinuro sa mga Israelita, subalit hindi nagkaroon ng pananampalataya, nagkulang ng pananampalataya na ang kanilang ginagawa ay ito'y simbolo po ng ating Panginoon Kristo.
So yun po ang naging kulang. No? So tuloy po tayo sa bagong tipan. Balikan natin sa Romans chapter 9 verses 30-32 at ipapaliwanag po ng Bible. What shall we say then? Ano sasabihin natin ngayon? That Gentiles of course, are not Israel by nation. Kundi yan, Roma, Colosa, Corinto, Galacia, Efeso, dahil hindi sila Hudyo. So, who did not pursue righteousness have attained to righteousness, even the righteousness of faith. But Israel, pursuing the law of righteousness, has not attained to the law of righteousness. Why? Bakit? Because they did not seek it by faith. Hindi nila ito ginawa sa pamamagitan ng pananampalataya, but as it were by the works of the law. Kaya sila'y sumusunod sa pamamagitan ng kanilang sariling kakayahan na maghain sila ng mga hayop. Subalit kulang ng pananampalataya because they did not seek it by faith. Sabi po ng Bible. For they stumbled at that stumbling stone. So doon sila natisod po. Doon sa pagkakulangan ng pananampalataya. Doon sa kanilang ginagawang mga ceremonial laws. Kung hindi ay ginagawa lang nila ito dahil required by God through Moses and Aaron. So yun po ang nangyari. Kaya ano po ang sinasabi that Gentiles who did not pursue righteousness have attained righteousness. Ito na ngayon po at tayo napaabutan nito. Kaya ang gusto ng ating Diyos, matutunan natin ang ating Panginoon Kristo, siyang ating katwiran. So Romans chapter 3 verses 22-26, mula sa Ama, sa Kanyang Anak, ang katwiran nito ay makakamtan sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya, yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. So, dito po magtatapos ang unang bahagi ng ating pag-aaral para maging maliwanag din po sa ating kaisipan at para maunawaan din natin ano yung Old and New Covenant, Old and New Testament, at ano rin po ang kadugtong po nito sa ating pag-aaral, ang kanyang relationship o ugnayan doon sa tinatawag po na everlasting covenant. So natutunan po natin ngayon, ang lumang tipan ay nangyari sa bayang Israel, nakipagtipan ng Diyos sa bayang Israel, sumang-ayon ng bayang Israel, subalit hindi po sila sumunod. No? So hindi po ang Diyos ang nagkamali, lalo hindi rin po ang kautusan na nagkamali, kundi ang tao, ang sambayang Israel. So dito po magwawakas ang ating pag-aaral sa gabi ito. Kung hayaan niyo po ang susunod na pag-aaral, ang ikalawang bahagi nito sa ating susunod na Bible study. So tayo po'y magwawakas sa isang panalangin. Salamat po, O Diyos, sa mga salita na aming napakinggan, na pag-aralan, at nawa, O Diyos, ay patuloy niyo kaming bigyan ng makalain ng pangunawa. Aming maintindihan po ang topic na ito dahil ito'y napakahalaga, lalo higit sa aming pananampalataya upang makamtan po namin ng buhay na walang hanggan. Pagpalain niyo po ang programang ito, pagpalain niyo po ang aming mga tagapanood, at naway buksan niyo ang aming puso't isipan. Patawarin kami sa mga pagkukulang laban sa inyo. Ito po ang aming dalangin alang-alang sa banal na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. At dito po nagwawakas ang ating programa sa gabing ito. Pagpalain po kayo ng bawat isa. Magpapaalam na po yung lingkod, Brother Roland de la Paz nagsasabi, stay safe and God bless everyone hanggang sa susunod po nating pag-aaral.